ato eh. Anak ka pa. My heart is where I go and have heard my road. Hello! Hello Philippines! Hey, announce the arrival of the priest. Good, di ako kunada. Handa ka ng may tiyami, handa ka ng butos dito. Abigas jay. Butos na kasanti yung may talata. Hamoy sa ti sumangpot. Siya boy. Di ba manang? Huwag garot niya naka. Hindi kalin. Ikaw ba kayo dito yan? Uno di pa bakit naman? Ay, agwar yung sigidan. Kaon pa kurang pa iti anda pa aglalakot aja agluluto ta pa lang kurang pa iti. Ito ka kurang pa iti agluluto pa lang pag ginana kayo ako. Nagagat kayo niya.